Pero ni isang beses wala namang nadala o wala naman naiuwi. Ay, ayun, nagsayang lang ng pera. Ikaw ba? Ikaw ba yung mga tipong kapag sinabihan ng inyong kasambahay o yung mga kakilala mo na tumaya sa wedding, tumaya sa loto, kasi alam mong may dala kang kaswertehan dyan sa katawan mo, di sana all. Talagang tataya ka, di ba? Ngayon, feeling ko dapat ngayong araw wag kang tataya. Friday the 13th eh. Naku, may mga dalang malas daw kapag 13th. Napatanong tuloy ako, sabi ko kay Kajot kanina di ba Kajot? Sabi ko sa kanya, bakit ba sinasabing malas kapag daw Friday the 13th? Ayon sa aking research, sabi nila kasi daw kapag ka 13, yan daw yung mga tipong sobrang bilang. Sobrang bilang sa araw, sobrang bilang sa buwan. Kumbaga yung buwan may 12 months, isang taon, tapos sobrang oras. Sa isang araw, ilang oras ba meron tayo? 12 hours. Kapag ka 13, kapag over ka na, pag sobra-sobra ka na, mamalasin ka pala. Ganun pala yun. Ngayon ko lang nalaman yun Panibagong kaalaman. Alam mo na, kapag 13, huwag kang tataya sa loto o wedding, mamalasin ka. Magsasayang ka lang ng pera. Pero kapag 13th month, ang saya-saya. Alam mo, ito isa sa mga pinaniniwalaan ko Hindi kasi ako naniniwala sa malas o swerte na ganyan, kung ano man yan. Feeling ko, hindi actually, pinaniniwalaan ko talaga. Oo, malakas, mataas ang confidence ko dito. Kapag ka meron kang tiyaga, meron kang sipag, meron kang kusang, alam mo yon, kusa sa sarili mo, na, ay sige magtatrabaho na lang ako. Hindi naman kailangan kung malas, swerte, kasi for sure pa nagtrabaho ka, syempre mas marami kang pera, di ba? Mag-expect ka, oy, swerte ako. Pero nakataambay ka lang. O, paano palalapit sa yung pera, B? Mahuhulog sa langit? Hindi ganun yun. Alam mo, para tuloy-tuloy ang swerte mo, dito ka lang, magkangalis. Hanggang 6 o'clock pa ako. Pakinig ka muna ng Feel Good Music. Ngayong Feel Good Friday. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Ramdam na ang Pasko sa Love Radio. Basic!